Kating. Salam mo naman dyan. Beng, nanay. May kon, Beng. Ito sa bawah sa tayo, di kata tayo. Ay, kaya na ko yan. Kamu? Wala naman ano? Ah, ito rin sa ito. Umok mo no? At ang kasi tao ng puro na rin. Apa yan? Tawag isa. Masuk ke tahun. Aku yang sandok dulu. Berarti kau yang sana kawan aku buat. Ah, dua na lang. Dua lang tayo. Dua na lang. Nariyan ako. Oh, the rice to. Ito. Ulang to. Sino ka ng birthday? Okay. Tapi, Kulit sa baw. kami dito. Kopi. Ayun na, Beng. Nanoy lang. Gusto mo. Sabaw pa ka lang? Unong lang ang tibo? Mapulo na? Nagulay lang yung gulay. Ha? Oh, gani. Gulay na lang eh. Hello. Wala. Wah, mais. Meron. Tulis sa mais. Ano ba dito eh? Hari mo eh. Ilaw siya, di basta pa wala. Lagpang ba? Ulit ka pa dahil ang dapuan dahil. Dapuan. Ini lagi hindi ko lang. Okay ba? Hindi lagi hindi ko lang. Hindi ka rin magigit na ito na. Hindi buro. Sige, tapos. Hindi ko malay na. Ha? Ano sa katumbra? Yang mengusut yang nawan. Ada sebulan. Ini kan mau, mais wala kan? Ayo, kita ito. Saya pushnya push.
ba? Ang nabasili na. Ano na nag-start ng buwan? Hindi ka na nang Pili pulang. Ang garang naman luto ko na rin. Ngamitin eh. Handa. Arbis ng pili. Dapat yun. Ano ba, no? Dapat na. Ano ba? Ato? Ako yung dako-dako niya. Ano ba eh? Awat ito. Lanay. Kuha ng utang. Utang sa kapat. Ito ay. Nakkan ba? Timingan. Timingan. Check! May bukog lang niya. Saan ko ano? Ito? Kuya no? Hindi kong ko. Mais gamit man. Nagluto. Si ate, di naman ang tao. Yala ba, iwan? Hindi ito, sabi. Okay, gusto mo. Wala ka na, tawag na. Hindi na siya. Huwag na nga mabay ko. Bukira, matalod. Ano ko po na? Ano po ko naman? Di ba tayo mag-baking powder? Ako lang. Di ka matubo. Di tayo tungan sa kuan. 1/2 nga kuan ba? Yung hili si Simon? Wait lang. Ano ka? Kabalo po yung youth na ngay. Kabalo po si yung mga isap na. Yung youth ko. Youth na nagma. Kita nung sudaan yung hiri ko. Kasi mo kita na sa nanay. Wait na. Kaya motor pakai ko. Dito ta balik siya dito ta balik. Ah, pwedeng hilak lagi. Bunuh na tong dunggan. Uy, dahil. Ato ko nanay. Ako na yung pinin. Masabaw. Mga dindan. Kau tidak? Yang gua mau ni oh. Dah nak kan? Ya ni. Tidak itu. Ibutangan mo? Tul. Sulbat. Ay, naman diri ano? Live. Eh, nakalive yun eh. Hey guys. Klaruhan eh ka na. Unya, makita na yun niya. Kau kita
na ulit din. Kung bubukugas yung plato kung makakaon. Win-win. Ewan sa kontinta, kaya paano man sarili na rin yung sugar. Sugar rin yan, brown sugar. Yung ka na ng color ka dahil gusto ko brown lang siya. Nang paano gusto ko sa brown sugar? Doon ka ng Tor, kopi dito, Tor. brown color. Nel! Ah, Dalaanin ko na ko. Dala Tor. Okay, so. Nakikinom na kasal? Ini ko dyan. Ano mo sa gulay? Ano mo kay tubig? Ibog na, okay. Ha? Mali. Ibog na. Walay buglang walay. Ha, ya? Sul. Kami saya, no? Masaya-saya. Texture mo sa unod na. Huwag ka ning ugis no, lain mo nung tuno. Lahat sa kulot. Maghumok sa ba? Pumok. Humok. Wala kayo. Kontrol. Kami dia, oh. Buang nak? Ano ko bang na? Hati sa kinalitan. Hindi na kami kalitan. Kaluyan dito. Yung ipataas ng iwan. Katay. Yung okay. Oh, dia na tayo, dia na tayo. Ini pa na eh. Hindi na yan eh. Anong papugnaw dia? Yan naman. Tayo. Ini na, dia na, ako na. Daan siguro ba? Daan mo ko dito sa taas. Ini pa na, ako may gabutangan na dia ba?